Dahil po sa bagyong Odette, nawasak ang bahay ng isang lola sa Bohol. Dagdag pasakit pa sa kanya ang malaking bukol sa kanyang mukha. Naantig po ang puso ng maraming netizens kay Lola, kaya naman bumuhos ang tulong sa kanya. Ang kanyang kwento sa report ni Jenny Dongon. Ang bintana ng bahay na ito sa Kandihay, Bohol ang nagsisilbing pintuan ni Lola Locring, 72 taong gulang, walang asawa't anak. Winasa kasi ng bagyong Odette ang kanyang bahay noong Disyembre, pero bukod sa nasira niyang bahay, meron pa siyang mabigat na dinadala. Si Lola, magang-maga ang ilong. Koniksyon siya, isabot-bot, koniksyon siya, humbag. Mahina yung kanilang hinanay, kaya hindi siya makakain, hindi siya inatanong namin at nahirapan kaming umintindi. Bago manalasa ang bagyo, nahampas ng kahoy ang ilong ni Lola. Binaliwala niya lang ito hanggang sa naging isang malaking bukol. Ngayon, hindi na maimulat ni Lola ang kanyang mga mata. Katuloy ang pagkapakog sa pinunput kahoy. Maratuwa na. Agot-got sa ngipon kay Bugariman. Ariman kapundo kay magduura na ang buo sa ilog dali ang ngipon dara-dare lagos duura na pudyo bugot-got kita kasuon kay bintana. Nag-viral si Lola Locring dahil sa video post ng vlogger na si Ronald Cassil na kahit merong kapansanan ay hindi nagdalawang isip na tumulong. Nakita ko po sa sarili ko yung problema ng iba, problema ko rin na may pansanan, kaya nabawa kong tumulong sa kapwa. Masaya. Lalo na pa, nakikita mo sila na masaya na sa ginawa mo. Inilapit ng News 5 sa Kandihay LGU ang sitwasyon ni Lola Locring. Aalalayan daw nila si Lola para gamutin ang iniinda nitong sakit. I will call our MSWDO kasi para maano natin, para mabigyan ng kaukulang help si nanay. Para naman sa nasirang bahay ni Lola, kasama siya sa mga mabibigyan ng mga materyales para sa paggawa ng bahay. Pero habang hinihintay ang ayuda, bumuhos na ang tulong mula sa netizens. Nag-abot din ng munting tulong kay Lola Locring ang News 5. Salamat ko sa TV5 na ditabang nako. Hello. Kahit na anong hirap ng buhay, subukin man ng matitinding pagsubok, palaging merong nakasilip na pag-asa. Abangan sa mga susunod na araw ang muli nating pagbisita kay Lola Locring. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.